Good morning. Napakahusay. Ayun. Oy. Parang ini-edit na naman. So, ayan po yung mga bangus natin, no? Big size na bangus. Magkano kilo niyan? 40 boss lang. Ayun, no? So, 140 ang per kilo po dito ng bangus dagupan, no? Shoutout nga tayo dyan. Shoutout sa asawa ko. Ayun. Good luck sa exam mo. Sana makapasa ka. Pag nakapasa ka, magbabago na ako. Gagawin mo na kalahating kilo. Shoutout sa'yo, Lodi. Ayun. Yun, hawak niya yung hipon, no? Yung powder po. Shoutout sa pamilya Bantot, no? Ayan, yan yung powder natin. Yun. So, ang kilo naman po ng ating hipon dito ay 280, no? Ang ganda po ng mga presyohan ng hipon natin dito sa Malabon Fish Market. So, dito naman po sa medium, no? 240 ang per kilo. 180 ang per kilo. Ayan, Jeremy. Jerwin. Shoutout sa iyo, Jeremy. Yan, 180, no? Ang per kilo ng lapu-lapu. Gulyasan, magkano, idol? Sandaan lang po. 100 pesos po ang gulyasan dito, no? Tsaka may mga tulingan din po. Kilo, dakupan. So, ang mga presyohan po ng ating mga bangus dito sa Malabon Fish Market ay naglalaro po sa 130 hanggang 140 po ang per kilo. Yun, no? Mga busy. Shoutout sa iyo, idol. Annalyn Bernardo, taga Romblon. Ayun, shoutout. Kumusta ka dyan? Nandito lang kami sa Manila, nagtitinda ng isda. So, sa Samaral po, o rabbit fish, 100 pesos ang kilo. Ayun, 100 pesos po ang per kilo po ng isdang Samaral o rabbit fish. Alright, so magkano naman ang yung yellowfin tuna? 130. So, 130 ang yellowfin tuna natin dito sa Malabon, no? Yan po yung presyo. Shoutout sa'yo, idol. Pre, lumot pre, nintay kita pre. Magkano presyo ng lumot? Tapos 20 na lang benta niya pre. Ayun, no? At sa Layginto, no? Sa Layginto po ay 130 ang per kilo. So, ang ganda ng bisugo. Tapos, yan po rin yung sa Layginto rin po, no? Yan. Kaya magkano na yung bisugo mo? Yun, 260 po ang bisugo po, no? So, dito naman po ay meron pong sapsap, no? Sa halagang 80 pesos po ang kalahating kilo. So, sa ulo naman po ng cream dory, 90 pesos po ang kilo. Ayan, no? So, sa laman naman ay 150. Ayun, no? 150, no? Ang per kilo po ng cream dory. Tay, magkano na ngayon kilo mo ng alimango? 100. Yun, no? So, sa mga naghahanap at nagtatanong po sa atin lagi sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market, no? Dito kay tatay ay may mabibili po lagi kayo dito na alimango. Ang presyohan po natin ngayon ng alimango ay 400 pesos. Magkano yan? So, 20 pesos po yung sibuyas, no? Ilang piraso yan? 7? 8? 1/4. Ayan, 1/4 po. Ayan, no? Magkano tilapia Batangas? Sandaan boss lang. So, sa tilapiang Batangas ay 100 pesos ang per kilo. Shout out po kay Boss Paeng sa naglilinis po ng bangos. Ayan. Shout out sa iyo, Bossing. Shoutout sa tropa ko naglilipag yung pack. Ayan, ayan po yung mga naglilinis po ng bangos, no? Kapag magpapa-boneless po kayo ay meron pong additional na 10 pesos. So, magkano naman ang tumpukan ng galunggong? So, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. Meron po tayo nakikita ditong kabase, no? Good morning po, Nay. Magkano na yung kabase ninyo? Ayun, no? 50 pesos po. Napakarami, oh. So, nakadaing na po, no? Ang tumpukan po ay 120. Ang tumpukan po ng ating bangus dito sa Malabon Fish Market. 120. Kano kilo sa bakoko? 140 yun, no? Yung bakoko. 140 ang per kilo. Pula po magkano? 200. So sa per kilo naman po ng lapula po ay 200 ang per kilo. Ang po ng siling pamaktiw ay 10 piso. Sa pechay, magkano? Magkano pechay ngayon? 15 boss Lando, 2 O, 2.5. Isang piraso po ay 15 pesos. So yun po yung mga presyo ng ating mga gulay.
Alright, so good morning po sa ating lahat. At nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so sa sistema po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So marami pong tao ang namimili po ngayong araw po ng Sabado. Yan po ang ating mga kababayan na dumayo po dito upang maghanap ng mga presyong murang-mura at abot kaya ng mga bulsa natin, no? So ito po muli si Boss Lando Explorer na mag-update ng mga panibagong kaganapan dito sa Malabon Fish Market. Boss Lando. Good morning. Napakahusay. Ayun. Oy. Parang in-edit na naman. So ayan po yung mga bangus natin, no? Big size na bangus. Magkano kilo niyan? 40 boss lang. Ayun, no? So 140 ang per kilo po dito ng bangus dagupan, no? Shoutout sa asawa ko. Ayun. Good luck sa exam mo. Sana makapasa ka. Pag nakapasa ka, magbabago na ako. Gagawin mo lang kalahating kilo. Ayun. So sana makapasa po ang kanyang misis sa exam, no? So ibibigay niya po yung kalahating kilo ng gulyasan. Pag nakapasa, Ayun, pag nakapasa yung kanyang misis. sa unang bibilan, libre na. Ayun, sa unang bibili po ay libre kapag pumasa po sa exam ang kanyang misis. Salamat sa iyo, idol. Okay. So, ang presyo po ng ating gulyasan ay 100 pesos. So, mura-mura pa rin po ang ating mga kilo ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, malalaking bangus po, no? Ito po yung bangus na sinasabi ni ate na 140 ang per kilo. Ilang hiwa yan? Laki. Sa yellowfin tuna mo. O, yun, no? 150 po ang per kilo dito ng yellowfin tuna. So, shoutout sa iyo, Lodi. Ayun. Yun, hawak niya yung hipon, no? Yung founder ko. Shoutout sa Pamilya Bantot, no? Ayan, yan yung founder natin. Yun. So, ang kilo naman po ng ating hipon dito ay 280, no? Ang ganda po ng mga presyohan ng hipon natin dito sa Malabon Fish Market. So, dito naman po sa medium, no? 240 ang per kilo. So, murang-mura ang ating mga seafood sa Malabon Fish Market. So, shout out kay Makmak. Emang bakpuni. Okay mo ng plastic na. So, sa kilo naman po ng ating bangus dito, no, 130 pesos ang kada per kilo ng bangus dagupan at 160 sa pusit kalawang. Shoutout kay Avatar. Ayun, shout out kay Avatar, the Legend of Fish. Yan si Avatar. So yan po yung mga per kilo po ng ating bangus dito sa Malabon Fish Market. So may mga tumpukan din po tayo nakikita dito, no? Ang isdang matambaka at torsilyo. Yun, shout out kay Alex Picardal. Shout out pong muli sa Picardal Brothers ng Tunsuya. Boss, magkano yung mga tumpukan ninyo ng torsilyo? So, 100 pesos pa rin po ang tumpukan ng ating torsilyo dito sa Malabon Fish Market, no? Ang tumpukan po ay 100 pesos. So, sa lapo-lapo naman po, 180 ang per kilo. Ayan, Jeremy. Jerwin. Shout out sa iyo, Jeremy. Yan, 180, no, ang per kilo ng lapu-lapu. Tulingan magkano? So 100 pesos po ang kada tumpukan. Salamat. Alright, so sa tumpukan naman po ng hipon dito, no, 50 pesos ang kada plato.
At ang per kilo ay 280. 220 naman po doon sa kabila, no? So sa Saligin 2 po dito ay nagkakahalaga po ng 120 ang per kilo. So sa Bicao naman po ay 80 pesos po ang per kilo at ang gulyasan ay 100 pesos. So murang-mura po ang ating mga isda ngayon dito sa Malabon Fish Market at ang mga bangus po ay nagkakahalaga ng 130 at 140 ang kada per kilo ng ating mga seafood sa Malabon Fish Market. Sabi ko nga sa inyo, tama na kung ano mabayaran niyo sa akin. So ang lapu-lapu po natin ay napakaganda. Magkano lapu-lapu, idol? So 250 po ang per kilo po dito ng lapu-lapu. So sa isdang Bicao po o mamali ay 100 pesos po ang per kilo. Boss, lapo boss. Kumit niya lang. Sa ano na lang boss. So may gulyasan din po dito at tulingan, no? 230 bigay kita. Gulyasan magkano, idol? Sandaan lang. Ano, 100 pesos po ang gulyasan dito, no? Tsaka may mga tulingan din po. So dito naman po, ang kilo naman po ng lapu-lapu ay 200 pesos. Parang may napapansin ako, parang wala. Cardinal Brothers. Nasa ano, nasa Makati. Oh, shout out sa iyo, Jeff Baliw. Anak ni Mang Ramon. Sa Market 3? So, yan po yung mga tahong natin dito, no? Tumpukan po ay 100 pesos. So, yan po yung mga presyo ng ating mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Tahong, sandaan lang tahong. Tumpok. Para makino. Hindi ka naman nakapagparon eh. Lapu-lapu. 150 daw isang ganyan. Nagpusang kilo yung mga isang kailangan. So, sa tumpukan po ng lapu-lapu ay 150. 150 ang tumpukan, no? Wala na si Batman. Kaya makabawi, pre. Kung araw na si Batman. May kuro pinayaran niya. Pagkala ba? Saan ang kilo? Tumpok ko yung kaibigan sandal. Hitong dagat. Huli sa pana. Sa pana. So, magkano tumpukan ng hipong dagat? Sandal lang, pre. 100 pesos po, no? 150. O yun, pag dalawang tumpukan ay 150, no? Eh, ito. Mga dalagang bukid po ay 100 pesos. Ito, kagulo ko kami ito. Ay, sa ako baka mali. Lapu-lapu, tulingan at gulyasan. Boss, magkano yung tumpukan ng tulingan dyan? Sandaan lang yan, boss. So, 100 pesos po ang tumpukan ng tulingan, no? So, ito po yung mga per kilo ng gulyasan, tulingan at lapu-lapu. Magkano mga kilo? So, sa lapu-lapu ay 250. Yan po ang mga ano, no? Sa tulingan, magkano tulingan nyo? Sandaan lang din. O, 100 pesos po ang kilo, na pati din po sa gulyasan ay 100 pesos po ang per kilo. So, magaganda po ang ating mga isda, no? Ayan, no? So, murang-mura pa rin po ninyo mabibili sa Malabon Fish Market. Sagi, sing, kwenta na lang ang tumpok. So, 50 pesos po ang tumpukan, no? So, shoutout sa iyo, idol. Ayan, shoutout. Kay Boss Lando. Alimasag tumpukan, magkano? Sandaan rin, Boss Lando. So, 100 pesos po ang tumpukan, no? So, yan yung mga tumpukan din po dito. Ayan. Sa Maral, no? Rabbit fish. Ang price po ay 150
150. Sa loro naman, ayun o, yung mga tumpok po ng loro ay 100 pesos. Te, maraming salamat po. So, sa mga mamimili po natin dito, no, yan po yung mga kababayan po natin na mga naghahanap po ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market. So, ang mga presyo po talaga natin ngayon ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili dito, no. Talagang ang hipon po natin ay napakababa po ng presyo. Good morning. Ayun, lalaki po ng bangos, oh. Ayan, around 40 lang ang kilo, dakupan. So, ang mga presyohan po ng ating mga bangos dito sa Malabon Fish Market ay naglalaro po sa 130 hanggang 140 po ang per kilo. Ayan, oh. Sa tilapia mo, magkano ngayon? Mura lang, sandaan. 100 pesos. So, 100 pesos ang per kilo po dito ng tilapiang Batangas. No? Salamat! Yun, oh, mga busy. Shout out sa'yo, idol. Annalyn Bernardo, taga Romblon. Ayun, shout out. Kumusta ka dyan? Nandito lang kami sa Manila, nagtitinda ng isda. Oh, tilapia. Magkano tilapiang Batangas? Isanda na lang dyan, isanda na Ayun, lang. oh, 100 pesos po ang per kilo ng tilapiang Batangas. Shout out kay, inuulit ko, shout out kay Annalyn Bernardo, taga Romblon. Bernardo. Bernardo, Oh. Shout out kay Annalyn Bernardo ng Romblon. Romblon. Ayun o. So, ayan po yung mga per kilo ng tilapia Batangas sa Malabon Fish Market, no? 100 pesos. Salamat. Thank you. Sa hipon natin, magkano? 280. So, 280 ang per kilo po dito ng hipon. Dito sa kabila. O, yun. 250 po. Mababa po ang mga presyon po ng ating hipon, no? Naglalaro po sa 240 hanggang 280 ang hipon ng Malabon Fish Market. Oo, kamalan, sandaan. Tapos, 20 na lang. Ayun, no? So, sa samaral po, o rabbit fish, 100 pesos ang kilo. Ayun, no? 100 pesos po ang per kilo po ng isdang samaral o rabbit fish. Di ba yan yung malansa? Hindi, samaran lo yan. Samaran. Alright, so sa mga sitwasyon o kaganapan dito sa Malabon Fish Market, ang mga presyon po ng mga tumpok-tumpok na isda ay mura pa rin po mabibili dito sa Malabon Fish Market. So nagkakahalaga po ng 50 pesos ang tumpukan dito sa Malabon. Alright, so magkano naman ang yung yellowfin tuna? 130. So 130 ang yellowfin tuna natin dito sa Malabon, no? Yan po yung presyo. Ito muna yung taong nila. Tapos sa nilachay po o kung tawagin ay hasa na maliliit. So 100 pesos po ang per kilo. Boss, salamat. Te, magkano naman po ang kohol? Kwenta. Ating kwenta, yung isang lalagyan, no? Meron din po ditong Wala mga buhay pa yan, buhay pa. Gusto ko 100. kabiya, kung tawagin na maliliit pa. So yan po ang ating mga kababayan na namimili po sa Malabon Fish Market. So talaga naghahanap po talaga sila ng mga presyohan na abot kaya ng ating bulsa. So yan po. So shoutout sa iyo, idol. Pre, lumot pre, nintay kita pre.
Magkano presyo ng lumot? Mas 20 na lang benta niya, pre. Ayun o. Tagal mo na wala ah. Nakaraan, nandito ako ah. Anong nakaraan? Ako, di ba? So, 220 ang per kilo po dito ng pusit lumot. So, yan po yung mga presyohan ng kanilang mga seafood sa Malabon. 280. Mahal pa, no? Oo, kanina madaling araw, mahal pa. Ha? Dagupan po. Dagupan po yan, mami. Press na press po yan, mami. So, yan po yung mga presyohan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Yung mga presyohan ng tilapiyang Batangas ay naglalaro sa 90 hanggang 110 ang per kilo. Di ba, laki? Pagigit po ito, mami. Ay, oh, mami. Boss, salamat! 220 lang, 220. So, magkano kilo ngayon ng pusit lumot mo? 260, boss. So, dito naman po ay 260 ang per kilo. Salamat! So, yan po yung presyo ng ating gulyasan. At sa Ginto, no? Sa Salay Ginto po ay 130 ang per kilo. So, ang ganda ng bisugo. Oh. Tapos, yan po rin yung Salay Ginto rin po, no? Yan. Kaya magkano na yung bisugo mo? Yun, no? 260 po ang bisugo po, no? Binalot ko lang. So ayan po yung mga kababayan po natin na pinagkakaguluhan po yung hipon at iba't ibang klaseng isda dito sa Malabon Fish Market. So ang kilo naman po dito ng galunggong at matambaka ay 120. So murang-mura pa rin po ang seafoods ng Malabon Fish Market. Ito kasi ibabaw eh. So magkano tumpukan mo dyan ng galunggong? Sandaan lang, idol. Yun no, 100 pesos po ang tumpukan po ng galunggong, no? Idol! Basta. Kamusta? Yung binili ko sa'yo nakaraan, ayun. Pa. Hindi, na busog sila. Wala ka na ngayong kilo ng galunggong, ha? Wala idol, puro Puro ano na talaga, tumpukan na. Salamat, thank you. Nandito ka nakapwesto? dito muna ako. Isa lang pala yon. Turok sigapi. Dito. Turok sigapi. Kay Balwig. Lakad tayo ng aso. Alright, so dito tayo sa kaibigan natin na nagbebenta ng tahong, no? So, isang tabo, bossing, 100 pesos pa rin. Ano? Sandaan lang sir. So, yung isang tabo pa rin po ng ating tahong dito ay 100 pesos. So, dito naman po ay meron pong sapsap, no? Sa halagang 80 pesos po ang kalahating kilo. So, sa ulo naman po ng cream dory, 90 pesos po ang kilo. Ayan, no? So, sa laman naman ay 150. Ayan, no? 150, no? Ang per kilo po ng cream dory. Salamat, boss. Salamat. Tay, magkano na ngayon kilo mo ng alimango?
Yun, no? So sa mga naghahanap at nagtatanong po sa atin lagi sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market, no? Dito kay Tatay ay may mabibili po lagi kayo dito na alimango. Ang presyohan po natin ngayon ng alimango ay 400 pesos. No? Tay, maraming salamat. Shout out sa iyo, boss. Mukhang manggang hinog natin ay wala na, puro manggang hilaw na. Oo, meron kabaw, mahalan. Mahal lang ngayon ang presyohan. So sa mga presyo ng ating mga prutas dito, no? So sa pongkan ay 60 pesos ang isang net. Tapos may saging po tayo dito, no? 60 pesos po ang kilo. So ang kalahating kilo po ay 30 pesos. So may avocado rin po tayo dito. Yan po yung mga makikita po natin mga prutas na ibinebenta dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga presyohan na nakikita po natin dito. So magkano naman ang mga tumpok? Ayun. So sa tumpukan po ng mansanas, 50 pesos. So may mga nakalagay na po mga presyohan, no? Dito po sa kanila mga prutas. Shoutout sa inyo mga idol. Ayan, shoutout. So tumpukan din po dito ng manggang hilaw ay 50 pesos. Shoutout sa iyo, idol. Ang ganda ng mga timbang mo. Magkano yan? So 20 pesos po yung sibuyas, no? Ilang piraso yan? 7? 8? 1/4. Ayan, 1/4 po. Ayan, no? 20 pesos po ang isang plastic. O, shoutout sa'yo, idol. Yun, shoutout. Shoutout po sa nagtitinda po ng manok. Ng Atay Balon-Balunan, no? So, ito po yung mga presyo ng manok. Sa Atay Balon-Balunan po ay 140. Ganda pangligo yan. 130 sa pakpak at sa backbone po ay 100 pesos. Yan po yung mga presyo ng mga panindang manok na naka-plastic. So mura-mura pa rin po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Tumpukan po dito ay 80 pesos. Salmon at galunggong. Ayun, shoutout sa iyo kaibigan. So sa kilo naman po ng yellow pinto na ay 220. Bangos, isang piraso 130. Sa pompano, magkano ang per kilo? 50 lang yan. So 350 ang per kilo ng pompano. Boneless natin, 1 lang. Yan o, boneless pong bangos ay 150 ang isang piraso at tilapyang Batangas ay 100 pesos ang per kilo. So maraming salamat sa inyo mga idol. Shout out. So 240 po ang per kilo dito ng hipon. Magkano tilapyang Batangas? 100 boss na. So sa tilapyang Batangas ay 100 pesos ang per kilo. So sa tulingan 120 ang per kilo. Sa tumpukan magkano? 100. So shoutout sa inyo mga kaibigan. Shoutout. Ayun. Shoutout sa iyo Boss Alvin, shoutout. So sa per kilo po dito ay 230 ang kilo po ng hipon, no? Shoutout po kay Boss Paeng sa naglilinis po ng bangos. Ayan. Shoutout sa iyo, bossing. Shoutout sa tropa ko naglilipat-lipat. Ayan po yung naglilinis po ng bangos, no? Kapag magpapa-boneless po kayo ay meron pong additional na 10 pesos sa boneless bangus.
So 150 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Ay, isang kilo mahigit yan, no? Ayun, isang kilo mahigit yung 2 piraso, no? So, nalaki ng bangus, oh. Dito, dito. 130 po ang isang piraso po ng bangus. 70. Mga boss, salamat! Alright, so dito ay 240 ang per kilo ng hipon. Sa tumpukan po ay 50 pesos. May mabibili po kayo dito, no? So yung bangus po dito na tumpukan, 3 piraso ay 100 pesos. 150. Apatan lang. Ay, 150 po yung apatan, no? 100, tatuan lang. So murang-mura po yan sa tumpukan po ng bangus. Murang-mura. Mapapamura ka sa mga presyuhan na dapat mo malaman. Murang-mura ang presyo. 80 pesos po ang kilo po dito ng gulyasan. Ito na lang, sir. Oh, bigasan. Ito na lang, madam. Oh, sariwa yan, sariwa. Salamat! So magkano naman ang tumpukan ng galunggong? So 100 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. So ang ganda ng mga yellowfin tuna natin dito sa Malabon, no? Magkano ang kilo, mga idol? 150 na kilo, boss Lando. Ayun, no, 150 po ang per kilo ng yellowfin tuna. So shoutout sa inyo, mga kaibigan. So baka meron kayong isa-shoutout pang iba. Ayun, salamat sa inyo, salamat. So ayan po, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. Alright, so dito po sa Malabon, tumpukan ay marami din po kayong mabibili. No? Sa halagang 50 pesos, 100 pesos, ay sulit na sulit talaga ang inyong pamimili. Yan tumpukan, no? Magkano po yung tumpukan ng hipon? So 100 pesos po ang tumpukan po ng hipon, no? Makakabili po kayo dito sa Malabon Fish Market. So tumpukan po ng mga bangus sa halagang 50 pesos. Yan ay nakadaing na, oh. 50 lang yan, daing. Tapos tumpukan po ng dalagang bukid ay 100 pesos din po. At ang batalay ay 80 pesos ang kilo. So isang piraso po dito ng bangus, 100 pesos. So mayroon po tayo nakita ditong kabase, no? Good morning po, Nay. Magkano na yung kabase ninyo? Ayun, no, 50 pesos po. Napakarami, oh. Isang kilo mahigit na po yan. Yung kabase na yan sa halagang 50 pesos. Talagang murang-mura ang isda na kabase. Ah, 50 na, boss, 50. Tapos sa linyasin naman po ay 50 pesos ang kada tumpukan. Nay, maraming salamat po. So sa turay naman po, ayan. Ayun, 100, 50 pesos po ang mga tumpukan po dito, no? Ayan, no? Isdang turay. So sa tumpukan po ng salay-salay ginto ay 50 pesos. So murang-mura po ang mga tumpukan talaga dito, no? Dito po yan sa pag-akyat po ng tulay. Ito po yung isdang lapis. Maliliit. Halaga ng 50 pesos kada tumpukan. So nakadaing na po, no? Ang tumpukan po ay 120 ang tumpukan po ng ating bangus dito sa Malabon Fish Market. Ayan. 3 piraso na po yan, no? Nagkakahalaga ng 120. So sa kilo naman po ng bangus dagupan ay 140. Dagupan yan, bossing. Ano? Yan, dagupan. Yan. Mga Hindi tumpukan kayo yan. maloko. Dagupan yan. O yan. Hindi palit-palit itim. Yan, yan. Ayan. Yan, ha. Bangus dagupan po yan sa halagang 140 ang per kilo. Ito, mabutla. Bulakan yan.
Boss, salamat. Thank you, thank you. So, 150 po ang yellowfin tuna dito. So, ito po yung per kilo ng ating bikaw, no? 120. At may mga tumpukan din po na bakoko sa halagang 70 pesos. Magkano kilo sa bakoko? 140 yun, no, yung bakoko. 140 ang per kilo. So, sa pandaing na bangus, 130. Yan naman po yung mga presyo ng bangus dito sa Malabon Fish Market at Tilapia ang Batangas, no? So sa ating isda na dalagang bukid, no, 180 ang per kilo. Sa lapu-lapu magkano? 200. So sa per kilo naman po ng lapu-lapu ay 200 ang per kilo. So ang ganda ng isda natin, no. Sa bangus po ay 150 ang per kilo. Sa gisito, di ba? Oh, para sa isin. Pero ako So sa kilo naman po ng lapu-lapu ay 160. Lapu-lapu ay 220, no? Shoutout sa iyo, kuya, shoutout. So sa dalagang bukid 130, no? Yan po yung laman ng tao. So sa bubuli po ay 130 ang per kilo. Sa lapo, dos bite. Good morning po, Nay. Good morning. So ayan po yung mga isang piraso po ng bangus sa halagang 100 pesos. 120. Na isang malalaking bangus po, magkano po ang per kilo? Yun, no? Sa lahat po na nakita natin sa pag-iikot natin dito sa Malabon Fish Market, ang presyo po ng ating bangus dagupan ay 140. Yan po yung ganyang kalaki ang mabibili po ninyo dito sa Malabon Fish Market, no? May higit 1 kilo po ang isang piraso ng bangus dagupan. Maraming walang hindi. Opo. Shoutout po sa ano. Shoutout sa iyo, Lodi. Ayun, no, 10-10 po yung mga nakatali po ng goma, no? Kagaya po ng okra, yung tumpukan po ng siling pamaktiway, 10 piso. Sa pechay, magkano? Magkano pechay ngayon? Si Boss Lando, 2 beses po. O, 2.5. Isang piraso po ay 15 pesos. So, yun po yung mga presyo ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Oo, wala pa. Hindi pa ako nakaano. Alright, so sa sitwasyon at kaganapan dito sa Malabon Fish Market ay talagang murang-mura pa rin po ninyong mabibili ang mga seafood sa murang halaga, no? So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa mga viewers po natin na sumusubaybay sa pag-vlog po dito ni Boss Lando Explorer. At shout out po sa ating mga mamimili at dumarayo dito sa Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga vendor na masisipag upang makapaghatid ng mga murang presyuhan sa ating mga kababayan. At shout out sa iyo, Burnok TV, Lakay TV, Pilong TV, Elmo
Balyoso Vlog, at Tony Vlogs. Shoutout sa inyo at Kubuntin, Tardons TV at Kuya 8PH. Shoutout sa inyo. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo kay Boss Lando Explorer. At pakishare na rin po ang aking pag-vlog dito sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Boss Lando Explorer. Hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Lagi po tayo mag-iingat. Bye bye na po.